Magandang araw. Narito na ang update sa ating minomonitor na si Bagyong Pepito. Ito nga yung ating latest na satellite image. May kita natin yung sentro nitong si Pepito na napakalapit na sa boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Kanina alas 10 ng umaga, ito ay nasa may layong 270 kilometers kanluran ng Batak, Ilocos Norte. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 110 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 135 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. At ito naman, yung latest track natin kay Pepito. Nakikita nga din natin dito sa latest track na napakalapit na nito sa boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. So inaasahan natin, posible na ang lumabas na ating PAR itong si Pepito this ngayong tanghali o hindi kaya mamayang hapon. Subalit kahit papalayo na nga si Pepito sa ating bansa at palabas na ng ating Philippine Area of Responsibility, nakataas pa nga rin ang signal number 1 sa Ilocos Norte, sa may Ilocos Sur, sa may La Union, western portion ng Pangasinan at ang western portion ng Abra. So, etong tropical cyclone wind signal ay warning tungkol sa mga threat ng mga malalakas na hangin caused by bagyo. So, sa mga areas na mountainous areas, pati na rin sa coastal areas na exposed sa mga hangin, posibleng mas malakas yung maramdaman natin na hangin at sa mga shielded areas, possible na mas mababa yung maramdaman nating hangin compared sa signal natin. So minimal to minor threat from strong winds, posible within any areas under signal number 1. Meron din tayong weather advisory na nilabas kaninang 11 a.m. Ito ay para kay Bagyong Pepito at inaasahan natin katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan sa may Batanes area. So kapag moderate to heavy rains, asahan natin localized flooding posible sa mga areas that are urbanized, low-lying or near rivers at yung mga landslide o pagguho ng lupa, highly susceptible areas, posible yan. At kanina nga ring alas 8 ng umaga, naglabas na tayo ng final storm surge warning para kay Bagyong Pepito. Subalit, yung mga wind-driven na mga waves, posible pa nga rin makaapekto sa low-lying coastal communities kaya kailangan pa rin natin mag-ingat. Meron din tayong nilabas na gale warning updated kaninang 11 a.m. sa may Batanes, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa mga nakatira sa areas na yan, mapanganib pumalaot lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat. At yan na nga muna ang latest kay Bagyong Pepito mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Maraming salamat.
welcome. Nandito tayo ngayon sa Clark Museum to see ito pong pagbubukas nitong Vespa Museum dito po sa Clark Museum. Oo mga kabalen, ito po meron ho kasing gaganapin na Vespa World Day sa darating pong November 23 to 24. So since it's a weekend, so I'll be sharing with you some stories na pwede nyong puntahan once you visit Clark Museum dito po sa loob ng Clark Freeport. So just earlier today po nagkaroon ng opening dito pong Vespa Museum, as I've mentioned, and here almost 30 units po ng Vespa motorcycles ang naka-display. Opo. Samahan po ninyo ako, Justin Dizon, para po silipin yung makikita dito po sa loob ng Vespa Museum, dito po sa Clark Museum and 40th sa loob po ng Clark Freeport Zone. So kung kayo po ay nanggagaling ng, paano muna pumunta ng Clark? Sige, kwento ko muna. Kung kayo po ay manggagaling ho ng Metro Manila or di kaya naman sa ibang partihon ng Pampanga, pagpasok ho ninyo ng Clark, kung familiar ho kayo dun sa parade grounds na tinatawag, ito po yun sa aking likuran. Ayan. Ito po yung parade grounds. Diyan ho yung ginagawa yung mga jogging, yung mga fun run, yung mga event, at iba-iba pa ho. Diyan ho, dito ho makikita. So across po ng parade grounds, ayan, makikita ho ninyo, ito pong Clark Museum. So sa loob po ng Clark Museum, pagpasok ho ninyo mga kabalen, makikita ninyo, ito pong pinakabagong attraction nila o yung bagong exhibit po na makikita is yung Clark Museum Vespa Museum exhibit. So ito po, silipin natin 24 po. Ito po yung mga pinakabagong units na nandito. Later on, I'll be showing you yung mga lumang units naman. So ito po yung mga 2024 units. Ito mga collection po ito. Halimbawa ito isang 1980 na Vespa unit na naka-display po ngayon kay Jeff Mark Galura. So ito 1976. Ito po 1976 naman. Ito yung 1979. Ito, di ba? 1988 ito po, ayan. 1990. Ito mga followers ng CLTV, mga kabalen. Ito ho, 1965 Vespa. Ni Nolly Cycles galing po Santa Cruz, Laguna. Ito naka-display dito. Ayan, para sa mga enthusiast, mahilig ko sa motorsiklo. Yan, 1955. Meron din hong Vespa 1955. And then we have yung 1978 P12.5 US version na naka-display din po dito. And then of course on this other end naman, makikita natin yung mga 1983 version, 1979. Pero ito ho, papakita ko sa inyo yung pinakabagong version. So dito makikita yung mga memorabilias ng Vespa Club Philippines o Pilipinas. Mga posters. So if you're into retro stuff, if you're into motorcycles, okay, kahit hindi pa kayo nag-Vespa or kahit wala kayong Vespa, bukas po ito. Ang first Vespa ride daw na nagawa ay noong 1950s. So ito may picture sila ng 1950s. Ayan. Sa Jones Bridge sa Quiapo. Okay, di ba? Ang cool, di ba? So meron silang ito po 1950s. Yan yung ilan sa mga una. Tapos, ito ho, yung mga 1954 nila na event. Meron ding 1954 events. Okay? So, 1957. Madami, ito po yung mga unang club. The club was founded in 1957. So, ito papakita ko po yung pinakabagong or pinakaluma rather na unit. So, ito po yung 1966 model. So the oldest unit na makikita po ninyong naka-display dito sa Vespa Museum ay ito, 1947. Natatapos lang ng
ng Japanese occupation sa Pilipinas, o ng ikalawang digmaang pandaigdig, World War II. Don Roberts Man Cave, Pilipinas Vespa Days 2024. Yan. Naka-display ho dito, 1947. So if you guys are wanting to see, no, ito pong mga exhibit at mga motorcycles, ayan. Pwede po kayong pumunta dito sa Clark Museum at hanggang November 24 po itong event ng Vespa dito po sa Clark Museum. O itong exhibit na po. So makikita nyo po sila, ayan. At yung iba pang mga posters. Ito yung mga posters, yung maganda ng mga events nila. Ayan. So, yan po mga kabalen. Nandito rin ho yung ibang mga motorcycles pa. And then of course, ang maganda ho dito, once you get inside, you can also tour ito pong Clark Museum. So you can get a glimpse po of the history, the culture, and artworks of Pampangan artisans. No? So, dito po yan sa Clark Museum. Ito po, ongoing po yung event ngayon. So, para ho sa mga mahilig magmotor at kung naghahanap po kayo ng mapapasyalan ngayon, ito po yung Vespa Museum exhibit dito po sa Clark Museum. Mayap abengi po kabaleno, maurang bengi po kaya nakakatamking labot kapapangan at sutan po kaya ni King San Guillermo Paris Church King Bacolor Pampanga nung luka rin. Pagmasusyan po yung kaadwang dala na po at lumpulot siya mabanwa na po ng Lanaval Festival o yung Fiesta Lanaval kaya ni po King Bacolor Pampanga at ngayon po akakit po na bistaman masikan po yung pamanura deni po kaya katamong kabalena deboto kaya ni King Bacolor Pampanga at miyaliwa pang lugar King mabilog alabod kapampangan po may patinag yung karelang paman ng palataya o yung karelang devotion at sula po Kenny at makisan metong po para king Lanaval procession at kota mo po ipakit mo po kaya kayo kaganapan Kenny at ayan po kakalwal na pa mo po ngayon kakayarin na pa mo po ning misa at nung akita mo po din kaya katamong kabalen Kenny ayan po magsadyano po makanita po tunggal-tunggal no pong lumwal deta pong 21 na patrons para rin pong miyaliwang barangay Kenny po king Bakulod ayan po. Nung akakit po na din po nga patronda po, ding adwang pulot metong barangay Kenny King Bacolor, bangkanita po alila mabasa at magbalaw sa ining karelang prosesyon, binalot do po nga plastic. At ding aliwa po akit yo po ta ating pang makapayong karenik pong karelang patron. Po kakayari pa mo po ining misa Kenny King San Guillermo Parish Church. Ano pong kanyaman king pakiramdam na akit na bisaman masikaning pamanuran at may kiyabe ng samot ning masika na hangin, dini pong kaya katamong kabalen. Alimu kaya king Bacolor, nung aliwari kaya katamong kabalen, kareng aliwa pang
lugal keniking labod Kapampangan niya chula po keni nga bengi ngayon ni kaya rin na po ning misa ita sinimbala pa mo po at may miya kapasalamatan at pangadi ngayon naman po makisan metong la para po keni nga prosesyon keniking lanaval procession. Opo, ating po may comment anang JJ Di Matira kahapon concert at sayawan. Ito na bengi po, opo, anyang may nga nabasa nga do po, miyaliwa pong aktibidad, imi daw na Kenny. At yan pong bengi, yung kapyasa na po mismo nila na bal. O nga, Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Lanaval de Bacolor. Ay po, yung 239th pamagmasusi po, 239th pamagmasusi. Kaya po nga kapiesta na po nga yung karelang mala patron ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval de Bacolor. Bakit nila po kaya kayo din nga adang pulot meto nga patron? Ayupaya po nang ikakatamong camera, medyo mabasaya po niya. Uli po nga, masikang pinguran kaya niya niya po mabasaya po yung ikakatamong camera. Nandin po minung natanong akasabi ding mapilang deboto po keni king Bacolor, Pampanga na adapin po nabisa po ating bagyo super typhoon Pepito ila po ela talaga pepatinag ali po me putut putut in karelang kama ng palataya po yung devotion da uling purida pong ipakit in karelang kapasalamatan po yung karelang pamanga di keni king karelang devotion keni king birhen na po o ni patron na po ning Bacolor in po Nuestra Señora del Santísimo de Rosario de la Naval de Bacolor. Ayan po nung akit ko po, atin na pong anak, atin ng matuwa, at nandin po, atin tamong ikit na senior citizen na po, na basta po masikaninguran, ay po, mintaya po kayo, bang ipakit na po kayang kapasalamatan na pong kaman ng palataya. Ito. Ayan po nung akit ko po, makatakap na po nga plastic o supot, bala pong masada ni mala patron kening deng adwang pulot metong barangay keniking Bacolor. Nandito po tayo ngayon sa Bacolor, Pampanga. Ano po para po sa ating mga taga-subaybay na mga Tagalog po, no? Nandito po tayo sa Bacolor, Pampanga kung saan ipinagdiriwang po ang Lanaval. Dito po yan sa San Guillermo Parish Church. Isang ordinansa ang ipinasa ng Sangguniang Panlungsod o SP ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa opisina ng Chief Executive nitong November 7, 2024. Ito ay ang Ordinance Number 2024-023 o an Ordinance Renewing the Local Franchise of T2 RAF Electronic Gaming Station Incorporated at Paseo Las Palmas, Jasa, Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Mayroong 10 araw ang alkalde kung ito ay kanyang aaprubahan o hindi.
Siyempre, pa-review de kaya katamo kaya ng City Legal Office itang proposed or ordinance ito, itang enacted ordinance. And we found out after reviewing several ordinances of the city na in applyan na being that electronic games, ala ni kaya katamong present ordinance. Ayon sa legal officer ng syudad na si Attorney Jose Elmer Teodoro, mayroong provision sa 2015 ordinance ukol sa local franchise ng e-games. Ngunit ito ay tinanggal na noong 2019 at na-reiterate sa 2021 ordinance kung saan e-bingo at traditional bingo na lamang ang pinahihintulutan. So there is no more such thing as electronic games as previously provided in the 2015 ordinance. So atlong ordinance sa 2015, 2019, and then 2021. So we advise the mayor na apparently the present ordinance as amended does not anymore provide for the grant of local franchise for e-games. So in stand tamo is that if it is not in the ordinance, it's not in the law, and you enact a law which is not provided, ingausta kanita ultra vires siya na it is beyond the power of the sanggunian to enact alayang basis for that enactment. Matapos pag-aralan ng ordinansa, nakita umano ni Mayor Vil Macaluwag na kailangan niya itong i-veto. Yan yung kalawak, may ka-wide, itang sasabyan na itang electronic gaming station na balamu, lawemi, itang balamu, mini pogo, yabay neng, gagawanda. Kasi pwede la kasing magkaing online kain na naman ken na alita mo control istong may kayang ninin eh. So anyapin bibito tayo. Sinusubukan pang kunan ng panig ng CLTV 36 News ang presiding officer ng Sangguniang Panglungsod na si Vice Mayor BJ Lagman, subalit nasa ibang bansa ito sa kasalukuyan. Nananatiling bukas ang istasyon para sa kanyang pahayag. Samantala, sinisiguro raw ng syudad na walang nag-ooperate o walang mag-ooperate na pogo sa kanilang lugar. Ito ay paraan na rin daw upang maiwas sa mga Fernandino, partikular na mga kabataan, sa pagkawili sa e-games o sugal. Kasama si Liana Canilao, Arlen Salonga, CLTV 36 News. As nakaulagaing manatili ang mabiyaing metong amano at kultura, uling reniring mamya identity, king balang metong kekatamo. Anya naman, ni katemayang kulturang amana, sukat ipamana ing 27th anniversary ng Sinukwan Festival, ing ausandang Mother of All Festivals, keti Labwad Kapampangan. Singsing na may wala kanita. Ngeni po may akit siya at sana po ketane paborin mawawala. Martes, November 12, anyang mitipon laking Bangko Sentral ng Pilipinas San Fernando Branch ng members ng Sinukwan Festival Executive Committee at Robinson's Malls para king signing ng Memorandum of Agreement. Keti dinakidala naman ng mayaliwang aktibidad apaka lineup. Nung dati-rati Disyembre yang mararapat ng Sinukwan Festival, gawada ng mas marano ni Tingeni. Umpisa tayong November 17 hanggang 30. Bagkanita tamo miraras kita ang Pampanga Day at saka Giant Lantern Festival. Kalupan ng milabas sa Banwa, minaw niya pamurin ngeni inlakan at lakambini ng Sinukwan, prinsesita ng Sinukwan, siwala ng Suli by Paper Soul, kurang-kurangan at piyaliwa pa. Pero bang lakwas niyang maging masayaing festival at lang digdag event ng organizers this year? Yung metong pong bayungin happening Battle of the Bands, Kapampangan Banda, anong no ka rin kailangan magkanta ng metong Kapampangan song at itang kadwa ay karelang favorite song yan, itigtig ka. Dakal ka ring activities marapat laking Robinson Star Mills, Pampanga. Agpangking mall management, maragula karangalan na partina no ng Sinukwan Festival, kinkilub ning alos sa 20 banwa. We believe in yung talent po, the talent and then the rich culture of the Kapampangan. So we're very proud to host this kind of
activities in the also it's also one of our advocacies to promote the rich culture of the province. Kinuwento na ni Vice President ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, ay Dr. Lourdes M. Javier, nung makanano de apili ing tema para king banwang ini. Kaya lang ka rin participants tamo rin kaya nakan. So, dili nga nakaremi, ang kakarening kaya katamong candidates din sa sita, king kaya nakanda pa, king states, king young states maka-expose na la kay katamong kulturang Kapampangan. Kaya makanyang inadapt ni kang kulturang ama na sukat tayang ipamana. Panabilin na pang Doc Javier. Kaya, tayo po kakalingwan ni Yabe in Kapampangan karing language sa pati sabyantala rin kay katamong. Kaya na kami. King malwat na panahon na pagselebran niya ang Sinukwan Festival, siguradong lakwas mateiti. Dapat balaw siya pa rin tumubo at manyuli. Balang banwa po ating lalsok, ating tutubong bayong suli para makyabe kaya Sinukwan Festival tamo. Po mamate, parati lang tutubo at makyabe. Kaya bela naman karing tinagon king MOA signing at press presentation ng kandidata ng presensita ng Sinukwan at mig-perform naman ng miyembro ng Sinukwan Kapampangan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa edad na 61, wala na raw tatanggap na employer kay Elsa Di Maano. Kaya laking pasasalamat niya ng ilunsad ng City Government ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa pangunguna ng City Public Employment and Services Office o CPESO ang obra para karing matua at PWD. Netong naitang kem adoldo mong gagastusan na maragulyang sa bibiera kaya kami, kaya kami aldoldo, agyang senior kami, agyumi pa makapagobrang magkaikiniking City of San Fernando. Itang bulanan mong gastos din, kaya rin kaya kang panulo, ahakwa mong asasali. Ayon sa Labor and Employment Officer 3 ng CPESO na si Lovely De Vera, ang nasabing inisyatibo ang pinakauna hindi lamang sa syudad, kundi sa buong lalawigan. It aims to employ po senior citizens in PWD, which are marginalized sectors na napapabilang po sa mga unfortunately hindi po nakakuha ng trabaho. Also ma'am, yung program po nito ay makakatulong po sa kanila para makatulong po sila sa mga families po nila. Sa kabuuan, nasa 74 na senior citizen at PWD ang naka-employ sa ilalim ng programa. Ang nature po ng work nila, nag-base po kami dun sa educational attainment and then dun sa skills and talents po nila. So meron pong naka-deploy sa mga offices, nag-assist po sila clerically or administratively po. And then others are sa gardening and then dun sa mga ibang parts po ng city na kailangan po nilang tumulong. Like meron po kami sa executive building as frontliner na greet po sa mga bisita po natin. Sa loob ng kalahating araw na trabaho, sumasahod ng 8,000 piso sa isang buwan ang mga benepisyaryo. Bukas ang tanggapan ng CPESO para sa iba pang senior citizen at PWD na nagnanais magkaroon ng oportunidad. CPESO po or the City Public Employment Office is open for them sa pag-assist po sa kanila sa pagbibigay po ng trabaho sa kanila. So if you are one looking for that, visit lang po kayo sa office namin dito sa Heroes Hall, City Public Employment Service Office building po. Thank you so much po. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Hindi kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mga bagong pangdekorasyon tuwing Pasko para maramdaman ang diwa ng okasyon. Ito ang paalala ni Rodel Messina Lumbang o mas kilala bilang RML, isang Kabalen furniture store owner at interior designer nang mapag-usapan ng Christmas theme at decors ng kanyang tahanan. If we're talking of Christmas, of course, Santa Claus, nandiyan pa rin.
Christmas tree, Christmas balls natin. On a yearly basis, nagdadagdag ako ng mga team. Yung mga nakikita natin ngayon, actually, when we are doing Christmas decoration sa bahay natin, hindi naman lahat kailangan is bago. Ang sikreto raw niya, proper use and storage. Sa ganitong paraan, hindi na raw kailangan bumili ng mga bagong palamuti kada taon. Yung Christmas tree natin is, we've been using it since 2004. After Christmas, around January 8, January 10, pinapak na namin sila. Dinalagay namin sa mga box. Other than the box, binabalot muna namin sila ng dyaryo or karton and then stretch film. We make it sure na walang stored sa direct sun and at the same time hindi sila gagalawin doon sa pwesto nila for 1 year. Dagdag pa niya, ilalabas lang nila at i-assemble ang kanilang Christmas tree ilang buwan bago sumapit ang Pasko. Samantala, bukod sa kanyang furniture business na RML Enterprises, nag-o-offer din si RML ng kanyang services bilang interior designer. At kung disenyo ang pag-uusapan, naniniwala raw siya na ang spirit of Christmas ay hindi nasusukat sa halaga ng mga dekorasyon, kundi sa mga alaala at kasiyahan na hatid ng mga ito sa bawat tahanan. Ako, nung bata ako, pag nakakita ko ng Santa Claus, masaya na ako. Kaya dito sa bahay namin, as early as September, linalabas na namin yung mga Christmas decors natin. Yung mga Santa Claus collection natin, may mga 10 years na dyan, may mga 8 years, even more than 10 years. With the proper storage, with the proper keep-saving, lahat yan na magbumukhang bago pag ilalabas ulit. Ako si Karen Maurilio para sa CLTV 36 News. Talagang hindi na maikakailang patuloy na domination ng Pinoy pop o P-pop groups sa mga music chart at maging sa puso ng mga music lover. Kinikilala hindi lamang dito sa bansa, kundi maging sa international scene ng proudly Pinoy na SB19 na tinaguriang Kings of Pop at ang nation's girl group na Bingi. Ang kanilang kasikatan, nagbigay daan din sa pag-usbong ng ilang pang mga P-pop groups sa bansa. At para makapag-band together ang mga P-pop stan, nag-organize ng isang fan fest ang SM City, Pampanga nitong Linggo, October 11, 2024. Our P-pop Fan Fest po is an event catered for our P-pop and K-pop fans po around the Philippines. And so, this time po, ang mga Kapampangan fans naman po, kinikater po natin sila para may chance po silang ma-meet ang mga P-pop idols po natin. And at the same time, ma-promote po natin yung P-pop sa ating country. Bukod sa meet and greet, nag-perform sa P-pop Fan Fest ang teen group na Cloud7 na labis namang ikinatuwa ng kanilang mga fans. Cloud7 po talaga. Ang galing po nila talaga, super galing po. Hindi po talaga pagkakailan na like pinipeke po nila yung mga lip-sync lang po talaga, super galing po talaga nila. Super talented. Nagkaroon din ng dance competition at iba pang pagbabahagi ng talent and arts na labis nagpasaya sa buong event. Ito po yung tinatawag nating Grand P-pop and K-pop naman po. So in this segment naman po, meron po tayong competition na pwedeng sumali, may dance, may singing, and cosplay. Marami sa mga sumikat na P-pop group ang nagsimula sa pagsali ng mga kompetisyon. Kaya naman, excited lahat ng contestants. Importante siya sa amin dahil dito po namin na-experience na wag mahiya sa mga tao, especially po, syempre, first time po namin ganito po. Isang concert naman ang hinandog ng iba pang rising P-pop groups sa pagtatapos ng event na nagsilbing showcase of talents ng mga artists. So we have Hanika, a girl group, Iris, another girl group, and Divine, another girl group po, and lastly, Sync, a boy group naman po. Firstly, yung mga ganito po kasing events gives us the platform to introduce not just us, pati yung ibang artists. May bright future po talaga siya, knowing na there's a lot of upcoming groups po. Filipinos are known for being talented talaga, not just in singing, pati sa dancing and performing talaga. So, hindi malayo or hindi imposibleng sumikat talaga yung Filipino music worldwide. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
kung dating binibisita at dinadayo ng mga idol sa umaga, pwede na ring pasyalan tuwing gabi. Sa unang pagkakataon ngayong taon, sinindihan na sa simpleng lighting ceremony ang mga makukulit na gagandahang Christmas decorations ng Lotgar Farm Resort sa Barangay Santa Catalina, San Luis, Pampanga. 2017, nang itayo ang Lotgar Farm ng mag-asawang social media influencers na sina Lota at Romeo Katakutan, na mas kilala rin sa kanyang screen name na Idol TikTok. At 2020 naman, nang maisipan nilang maglagay rin ng Christmas decorations sa kagustuhan nilang magpasaya. Kasi alam natin na pandemic, parang yung mga bata at pati na rin yung mga tatanda na parang nai-stress sila sa bahay kasi hindi lumalabas. Kaya nung pwede nang lumabas, pinag-usapan namin na maglagay kaming ilaw sa farm para naman paggabi makapasyal sila. Likas sa mag-asawa ang pagiging mapagkawang gawa. Kaya naman, nakasanayan na nilang magpakain ng libre tuwing umaga sa mga bumibisita sa Lotgar Farm. Wala pa po yung mga Facebook na ganyan. Ginagawa na namin ni Mr. ko yun. Yung masaya kami pag may napapakain kaming tao. Nakikita nila yung talapia, mga talapia na kinakain ko, gusto nila matikman. Kaya naging nasanayan ng mga tao at hanggang ngayon dumarami yung nakikikain ng talapia walang kamatayan. At saka yung pagpapakain, basta't kaya ko rin, kaya namin pamilya, magpapakain kami. Karamihan sa mga bumibisita rito ay dumayo pa mula sa ibang lugar para lamang makita ang ganda ng Lotgar Farm. Romel po, Romel. Ma'am, taga saan po kayo? At taga Laguna po, dumayo po kami talaga rito para makita namin to. Nabalitaan po namin to kaya pinuntahan po namin agad-agad. Kasi ito yung place na dapat talaga makita ng buong mundo Labis namang ikinatutuwa ng mag-asawa ang patuloy na pagtangkilik at pagbisita ng mga tao sa kanilang farm. Masaya kami, marami kaming napapasayang mga tao. Yung nararamdaman ko talagang sobrang saya. Hindi mo mabibili. Bukod sa libreng pakain, libre rin ang pamamasyal sa Lotgar Farm Resort. Kaya naman sa mga nais pumunta, ito ang paanyaya ng mag-asawa. Good morning mga idol. Yan po, ini-invite ko po kayo dito sa aking farm, Lotgar Farm Resort, mga idol. Dito po sa San Luis, Santa Catalina, San Luis. Yan po. Libre po yung pagpasyal dito, mga idol. At, welcome po kayo lahat. Lahat po, welcome. Walang bayad. Mananatiling bukas ang mga makulay na palamuti sa Lotgar Farm Resort hanggang April 2025. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.